Wala nang gulay. Bakit walang gulay? Chinese New Year talaga? Hindi, ito lang naka-open, di ba? Oo nga. Kaya dito lang. So, paano gagamitin natin? So, ano pa kung nang gagamitin? Ano pang gulay dyan? Spin, ano lang, ano to? Ito na lang. So, ito na lang yung gagamitin natin. And then, karne. Malakapitan mo. Dapat kumuha ka basket pala. So, ano yung gagamitin natin? Kailangan natin ng bacon. Slice. Tayo pork neck. 37. Gamitin natin is tayo pork neck or what? Tayo pork neck. So, ito na lang gamitin natin. Ayun. So, ito yung gamitin natin. Mas masarap to. Wala na. Ito na lang. So, ito. And then, so, magluluto lang kami guys. Kasi, galing kami ng work. So, OFW, Valentines Day, be like tayo ngayon. Ganda ng aking buhok. Ganda ng mask namin, guys. Ano po tayo? Noodles na. Ramen. Samyang. Ramyun. Noodle soup yan. So, ang kailangan natin is yung walang soup. Wala Samyang to eh. Wala tong sabaw. Hindi nasa atin. Pero, hindi ah. Iba to. Ito is walang soup. Ito, ano ba to? Ito? So, but ang flavor nito is cheese. But mas masarap to. Ito kasi sobrang anghang. Tsaka noodle soup to. Ito na lang. Ito na lang mahal. So, ayan. Ano pa nga bang kailangan natin? Egg. So, hanap tayo ng egg. Hanap ng egg. Yun ang aking ka-Valentines. May dalang basket. Mahal, tingin tayo ng bacon. Ay, ano bang bacon? Hanap kami ng bacon. Where is the bacon? So, asan ang bacon? So, saan ang bacon? Ito ba yun? I-ship to eh. So, walang bacon. Gusto mo ng mahal? Yung salt and pepper, yung black and pepper sausage. So, nasaan na yun? So, hanap kami ng Korean. Nasaan? Iba na yan. Malalaki yan. Ba't iba na siya? Iba na yan. Sobrang laki niyan. Hindi ba mas masarap? Hindi yan. Nasaan ang bacon? Tikiji Japanese snow crab clement. So, wala kami makitang bacon. So, anong aming ibang sasahog? Kasi dagdagan natin yan. Gusto mo dagdagan ng ano? Pork pa? Hindi ba isda? Hindi, Korean nga eh. Hotdog na lang? Sausage? Sige, pwede. Eh, yung malalaki na. Ayan, yan, nasa taas. Hindi yan. Yan sa gikap dito. Ayan, ayan nga, ayan. Yan yung hawak mo, mahal. Yung una. Yan. Yan yung binibili natin, ah. So,
So, yan. Favorite namin to. Pero Taiwanese to. So, pag-mix na lang natin. So, okay na yan. Half-half. Half-half to. Mix na tong breed na to. Mixed breed na. So, okay na yun, mahal ko. Okay na yan. Ay, egg pala. Saan ang egg? Ayun, ito. So, OMG. So, ang egg nila dito lang. Maliit. So, ito lang. So, ito lang, mahal. Di ba sa kabila natin? Wala na. Wala na. Yun na yun. So, gusto mo... Ito na. Kaya lang, dami. Wala bang maliit? Ayun yung tigto 29. Ha? Ito to, yan. Kunin mo. Kaya ba? Ako na. Ito na lang. Shit. Ay, wala palang pira dyan. So, mahal ang soju mo. Soju. Bili kami ng soju. Yung may flavor daw na grapes. Yung lang namin. Uy. Peach. Yung yung favorite. So, merong flavor na... Marami yung peach. Ano yung nasa taas ba? Ay, iba pala. Ito. Grapes daw eh. Citron. Masim to. Ito na lang. So, peach na lang. Ano to? Original? Ano ba tong flavor? Anong favorite? So, ayun ang peach. Ano ba yung isa? Orange? Citron? Ba't hindi mo i-try yung citron? Citron. Isang yan at saka isang citron. Ah, sige. Nidadaan. Hindi ko naman maulit. O, tig-isa nga lang. Tayo mo nga lang. So, isang flavor. Yeah, soju. Okay. So, Valentine's Day be like kami ngayon. Balagyan mo na dito ha. Yeah! So, kakauwi lang namin. So, Valentine's Day ngayon. And, wala kaming choice kundi mag-celebrate na sa bahay. Kasi, kung kakain kami sa labas, hindi sulit. Bitin kami yung oras pati. Kaya dito na lang kami sa bahay. Pakulo tayo ng tubig para dito sa noodles. So, nag-prepare na yung asawa ko ng bawang at sibuyas. Igisa natin yung later. Pero mamaya pa naman natin gagamitin. Isabay natin sa pagpapakulo itong sausage natin para pag mamaya is luto na siya. Lagyan natin dito siya sa papakuluan natin. Okay. So, nailagay na natin yung noodles dito sa kumukulong tubig. Yan. And then, meron siyang dalawang included na seasoning. So, may andon sauce. Ito is yung powder cheese. And then, ito yung mismong sauce na. Hindi natin to isasama kasi sobrang anghang niya. Sobrang spicy. Kukuha lang tayo ng konti nito para lang magkaroon ng lasa na spicy ito yung ating noodles. And then, ito yung powder. Gagamitin din natin to. Cheese powder. And then later, kukuha tayo ng konting sabaw nito para gagamitin natin sa sauce niya. So, yan. Okay na guys. So, stop na natin. And then, i-drain natin yung water. Kukuha tayo ng sabaw nito.
So, ito guys, sinubing ko lang siya ng salt and pepper. And then, ipa-fry natin siya. And then, oil. Pwede naman din natin isabay itong pinaka-slice na foil. Nakakit ah. So, pagkaluto natin ang mga toppings natin is panibagong painit-ulit tayo ng pan. So, tinanggal ko lang yung mantika and then pinanit ko lang ulit para manis na natin siya. Painitin lang natin and then lagyan ulit natin ng mantika. And natin naman ito, lagyan natin yung sibuyas at bawang. Sabihin natin. Okay na tayo. Lalagyan na natin ang noodles. Dapat mabilis ang po guys kasi sumasasobrahan naman ang ating noodles. Okay lang yun, yung sticky siya. Pagka natanggal mo na siya sa tubig kasi nga syempre nakabal na siya. And then, naghihiwa na natin kami habang naghihiwa natin siya ng mantika. Together na yung mga sibuyas ng bawang. Nuhulin na lang natin siya. Naghihiwa yung ulan ng ulan. And then, sasal lang naman natin ulang forever. So, lagyan natin siya ng salt and ng pepper. Then, syempre, ng salt. And then, lagyan natin siya ng itong season. Liquid seasoning ng Maggi. And ito. Lalagyan natin siya ng konting ketchup. Konti lang guys. Then, na yung sauce niya. Konti lang guys. So, syempre, sobrang anghang. Sobrang spicy. And then, lalagyan natin itong cheese niya. Cheese powder. Oops. Lagyan natin itong konting sweet na. Konti lang guys. Lagyan ulit natin itong cheese powder. Cheese powder. Tara lang. Ngayon, after this, meron pa tayong gagawin. I-set aside lang muna natin to. So ngayon, may nakasarang naman akong kawali ulit. Then, isa lang natin. Sabay natin siya ng hintay natin na malt. Then, ito yung natira dun sa soup natin sa noodles. Natin.
kailangan ito guys is OFW Valentine's Day be like. So ayan. Yan yung aking DIY Korean noodles. I hope magustuhan ng asawa ko. So ayan. Sobrang sarap ata dito. Then tinabayan namin ng soju. So, let's try. Tingnan natin yung action ng asawa ko sa luto ko. So, habang kakain kami, isasabayan namin ng Korean drama. Ay, Korean movies. Kasi ito yung lagi namin ginagawa. So, ang paghahatol so, Marco, tikman mo yan. Happy Valentine's Day. Before yan, kiss muna. I love you. Tikman mo ang hatol. Anong lasa? Sabay ko pang Noodles. So, yan yung DIY Korean noodles natin. Na pina-upgrade. Samyang. Ba't ang laki? para Ay,
Diyos ko, nahirapan na sa noodles. Sa chopstick, mahal. Yeah, may gulay. Ito ang lasa. Ano masasabi mo? Yung totoo, ha? Yung totoo. Yung totoo, mahal. Mahal yung totoo. Anong lasa? Totoo. Oo. Siyempre masarap. Eh, yung totoo naman. Masarap hindi. Masarap. Walang halong biro. Masarap hindi. Kasi para sa vlog ko to. Para malaman nila kung totoo o hindi. Paano ginawa to? Masarap? Saan? Sibuyas? Yeah, sibuyas and bawang. So, ayun. Ayon sa kanya is masarap daw. Pero ewan ko lang. Siguro natakot lang to sa akin. Dire-diretso na to. So, kain na rin ako. Tikman natin. Iba. Ako naman ang titikim. So, ako naman ang titikim. Titignan natin kung anong lasa ang aking niluto. Ito guys. Yes! Parang feeling ko puro karne ko. This is my DIY Korean noodles. So, nahirapan ng mag-chopstick. Ano ba yan? Hindi naman tuloy-tuloy. Mukbang tayo ng Korean noodles. OMG, masarap pala siya. Hindi siya maalat, hindi siya matamis, hindi siya ganun sobrang kaanghang, ka-spicy. And then, match na match siya dun sa mga nilagay ko. Magmumukbang kami ngayon. So, yun guys. Ito yung simple celebration namin ng Valentine's Day. Kasi nga, may work kami. Hindi kami makapag-celebrate sa labas. Kinonsider na namin yung celebration nung 12. Lumabas kami, kumain kami sa Pizza Hut. Ganun lang kami kasimple guys. Sanay na kami dun. So, that's it. Happy Valentine's Day sa inyo lahat, guys. From us. Han! Batiin mo naman sila. Valentines. Naka-pajama. Masabing naka-red. Okay na, guys. Bye! Dalawa lang yun. Top! Top, mahal. Wala ng video. Okay ba?